Hello, good evening, Eileen Hirat. Eileen Hirat, Turk Vlog. Good evening. Nag-ano pa ako, nag-share ng aking ano. Salamat sa tamsak, Eileen Hira. Pinaglalaroan na naman yung aking wifi sa labas. Ay, split lang. Thank you, Eileen Hira, sa share. Aba Vergara, hello, good evening. Welcome to my live stream, Aba. Nangangati ako sa sobrang init. Sinishare ko pa ngayong ano eh. May music pala ako. Galimutan ko. Ay, ano ba to? Wala yung isang phone ko naka-charge. Pati, daming lamok. Chacha Kuldoroy, tuso. Salamat. Salamat, Bilpin Manubag. Sana mag-i-LS eh. Zero na yung ano ko. Nakita ko kasi kahapon yung revenue ko. 96 cents na lang. Nakabiti lang si Eileen Hiray, Turk Vlog. Naantok ako na naman. Harang. Thank you sa paharang. Harang.
ini-invite ko yung mga kaibigan ko sa Myanmar. Ayaw nila mag-join. Hindi sila sa larangan ng YouTube. Sansky Official, thumbs up. Thank you, Sansky Official. Sino si Sansky? Kanino yan? Alagad? Sa'yo ba yan, Aba Vergara? Punta ka Thailand. Ako sa Thailand. Ayoko doon. Kami doon COVID. Just Gel Vlog. Hi, host. Hello, kapatid na Josie Cabasis. Sino si Sansky Official? Oh, pwede rin sa Thailand. Kasi marami akong kaibigan doon. Sa Malaysia, meron din. Nandun si Gigi Malik. Sa Indonesia, nandun si Ayupani, nandun si Ipil Margarita, si Riveroy. Sa Vietnam, nandun si, hindi ko na kilala masyado yun sa Vietnam. Sa Myanmar, marami akong kaibigan. Joy Mindy. Hello, lalabs. Merong kapatid na Josie Cabasis. Sa'yo ba yun yung yung sa TikTok, yung may account na ang name niya ay lalabs? Kanino bang account nun? Sansky Official. Ang kati ng ulo ko. Ang dami kong bungang araw. Eileen Hira, Turk Vlog. MLSOPO sa lahat. Nagbaba si Sansky Official ng kanyang bahay. Nandun pa yung isang kumpon sa Ako'y mamamasyal muna. Chacha Loroy, uwian na tayo. Kailan ka uwi, kapatid na Josie Cabases? Huwag mong kalimutan ang dates. Nag-drive ako, host, kaya busy ako lang ito. Okay lang. Sige, ingat-ingat. Eileen Hira World sa pag-drive. Salamat sa nakapag-busy mo. Maliit lang po yan. Anong maliit? Magtuk-tuk ka na. Magtuktok ka na. Sabi ni Delphine Manubag. Magtuktok sa labas. Anong tutuktok ko? $6 million in a house at 5 thumbs up. Thank you, thank you.
Just Angel Vlog. Dan ako sa Sansky. Sansky Official. Lalo na ako sa bahay mo. Ayan, ayan. Hindi makita at maliwanag. May pin na si boss. Wala pa akong pin, Delphin Manubag. Ano lang yun, sulat pa lang yun na madidelay. Madidelay yung pagbigay sa akin ng pin dahil nga sa sitwasyon ng panahon. Ni-invite ko yung mga kaibigan ko sa Myanmar eh. Ayaw nila magpunta. Ayaw ko, baka may nanonood lang. Teka lang, kunin ko yung isa kong lakas mo na. Lakas din. Daddy of 13. Hello, Daddy of 13. Welcome to my live streaming. Welcome back. I'm okay. How are you doing today? I'm okay, Mr. Daddy. Daddy of 13. How about you, Mr. Daddy of 13? How are you? I used to be called Capture Tick. Daddy of 13. Okay. How are you today, Daddy of 13? I don't have YouTube. Wala, ang manok ko naglilimlim na. We were cheating the other day and yes, for good over here in Scotland. Okay. Host, alis muna ako. Balik ako mamaya. Pasok muna sa work class. Di ko bukas kasi need pa mag
Sige, kapatid na Diyos, si Kabasis, okay lang. Sige, ingat-ingat. Anong oras na ba dyan? Panggabi ka pala, no? Nosebleed tayo nito. Meron di marunong ang Tagalog. We would think the other day. Loading. Hindi ako loading. Marskills TV, hello. Hindi ako loading. Eileen Hira Talk Vlog. Naka-BG lang. The list of 13 where's your kids? Hindi ako loading. I don't have YouTube. Just a quick hello, later. Good, that's the kid. Wow, Dazzle Vlog. Thank you, Dazzle Vlog. Kumusta? May palipad si Dazzle Vlog. MLSO po. Thank you, Dazzle Vlog. Hindi na tayo nagkikita. Nag-ELS ka pa ba? Dazzle Vlog. Thank you sa yung ayuda. Ay, natin to. Just a quick hello. What is the kids from school? Okay, Daddy of 13. Thank you, coming. Nakauwi ka na ba ng Pinas, Dazzle Vlog? Harang pa, sabi ni Marskills TV.
4 million in my house and 9 thumbs up. Just a quick hello with better go that's the kids home from school Jackson. Chacha Kuldoroy, nandiyan ka pa ba? Chacha Kuldoroy, nandiyan ka pa ba? Eileen Hira, Turk Vlog, harang pa, sabi ni Marskil CB. Dito pa, dito. Loading na ikot. Hindi, baka ikaw ang loading, ano, Marskil TV. Hindi ikot ba ako? Teka lang. Hindi ka. Ang pag nag-iikot ko na ako. Ano kamisan? Sana mo. Hindi mo hindi. Ay. Agi na kaya ate. Hay! Daras.
May ano suda-sudo. Ano ba? Turok value. Turok. Aba Vergara at Aileen Hira Turk Vlog. Nakabidyo lang. Tara. Ano coba? Ang gulo. Ang gulo-gulo kasi. Nandito kasi ako sa kusina. Kaya ingay kasi sa taas eh. Hindi ako pwede doon. Oh! Ano, kumusta na kaya si Humblebee, no? Nasaan kaya si Humblebee? Di na paparamdam. Tulugan na, antok na si host. Oh, ano? Simula nung nagkaroon ako ng grupo sa ano, o saka nagkaroon ako ng wifi sa kwarto, ang tulog ko minsan mga 11:30, 12, minsan magwa 1 o'clock na. Parang nasanay na yung mata ko. Meron kasi akong grupo sa Facebook, ano na, 5.2, 5,200 na kaming member. Sobrang laki mo. Ang dami nilang nag-join. Mga kaibigan ko taga Myanmar, Thailand, sa Indonesia, bihira lang. 4 lang yata sa Indonesia. Myanmar, marami. Hindi naman sila gaano marunong mag-English. Parang ako lang din, kahit nakapag-aral din sila. "31 minutes." Meron sana ako i-vlog. Hindi ko pa nagagawa. Tsaka meron pa akong video na hindi pa nai-edit. Na ano, may i-upload sana ako sa YouTube, kaso baka maano naman ako si Peter. May ikot ako. May ikot mo ako. Okay naman ang signal ko, Mars skills. Oh, kung ano lang, inaantok ako. 4 million at 9 thumbs up. Pusa na to talaga, oh. Ang gagawin niya dyan sa loob ng kwarto na yan.
Bakit ikaw ang ikot ka na? Lah, maganda ang ko signal. May earring. May earring nga dito, oh. May pusa. Gusto maligo sa banyo. Tapon mo yan. Wag. Pang namin yan dito sa daga. May anak yan, 3. Sige, ulam mo, Chacha Kulduroy? Itlog. Ah, itlog. Nilagang itlog. Pangmatagalan. Pangmatagalan na yan. Nilagang itlog ba? Ano itong pusa na to? Hindi pa ako nagbabasa ngayon ng bago ng Google AdSense. Kung anong message. Ay, Chacha Kulduroy, send mo sa akin yung sinasabi mong papabasa mo sa akin. Ano ba yun? Masarap dyan, tuyo. Bulad ba, bulad? Gusto na to, oh. Kaya kukunin dito sa loob ng banyo. Five people in a house. 9 thumbs up. Naantok na ako. Yung buhok ko, hindi ako makapunta ng parlor. Ako na lang naggupit. Yung dito sa likod, pinutulang ko bago ako maligo. Yun, naayos na siya. Pangit kasi buhok ko pag mahaba eh. May kasi ito, natural na kulot. Kaya tingnan mo, tumitik ko. Ang pusa.
Doon sa naka-BG na iba, thank you. Sino bang naka-BG? Ilan lang naman tayo dito. 1, 2, 1, 2. Oo. Tama. Wala akong ring light. Maganda nga yung ano ko. Signal, oh. Nantok ako. Ayun, kate-kate. Init sa Pinas talaga. Sarap ngayon sa bansang malamig. Ikot sa gitna. Ring light. Nantok na ako. Five people in the house. Oh, weather. Aileen, hira dyan sa ano mo, lugar mo, mainit ba sobra ngayon? Ba itong mata ko, binaano pababa. TikTok ka host pang pawala ng antok. Nag-upload na ako ng 3 kanina. Meron na akong TikTok kanina hapon. Nag-ano ako. Mamaya titingnan ko. Titingnan ko kasi yung mga ano. Yung mga uso ngayon. Antok talaga ako eh. Naliligo ako para mawala. Di ba ako loading? Ayun, wala yung ano, signal. Bali, ano na lang eh. Medyo malayo pa. 6 people in my house. Sino kayo naka-BG na iba, no? Ayaw nila magpakita. Ayaw nilang ano. Oh. Meron naka-BG dyan.
Ano ba yung Mars skills? Ano ba yung ano? Di ba sa Tagaytay? Ay naano nyo yung clips ngayon? Nawala yung buwan. Meron akong video, kaya lang umakyat ako agad sa taas. Hindi ko natapos yung pagbibideo. May pasok ka bukas, Mars Skills TV. Paano ba maglagay ng membership? Dami kasing paikot-ikot eh. Baka kung ano-ano mapindot ko. Ay, naku. Antok na ako. Taglit nga at mamasyal muna ako pa rin ako antukin. Nag-invite ako ng mga kaibigan ko. Mga ano na sila, naka-offline. Okay lang yan. Ay, naku. Bati na ako. Naanoan ako ni may message sa akin si YT na maglagay daw ako ng end screen. At maglagay daw ako ng, ano ba yung tawag doon, yung habang nag-play ka, yung parang card dito sa taas. Yung name card ba yun?
Ang hirap mag-edit nun. Pwede naman, pa isa-isa. Ay, yan na yung mata ko talaga. Hmm. 10 minutes na lang. Ako'y magtatapos na rin. Pati ulo ko. Yung ulo ko, maraming bungang araw. Kasi ang init sa kwarto namin, yung electric fan, dalawa na sa loob. Tapos yung hangin, naggaganon lang, pabalik-balik. Ayaw magsipunta itong mga na to. Ayaw nilang pumunta. Nine minutes ago, 9 minutes na. Sige na, matapos ko na. Nantok na ako. Pero pagdating doon sa higaan, hindi matutulog. At least yung likod mo. Yung magjo-join daw. Magjo-join daw si Manuel. Kanina, pinadalhan ko ng hindi nag-join. Ba yan? Walang kanding dito. Bakit may naririnig kang kanding? Electric fan.
Ang sama ng buko. Ang kaasar. Tapos ka na kumain, Chacha Kuluroy. Antok talaga. Ha? Anong oras na ba dyan? Anong oras na sa hapon? Alas 7 ng gabi ba? Mabagsak yung mata ko. Malapit na. Meron ng 4 minutes. Mag-reply sa okay. Antok na talaga ako. Antayin ko na lang na ano. Ay, nandiyan na siya. Hi, Shine Homes. Are you there? Thank you for watching, Shine Homes. Welcome to my live stream. You can have a message, right? You write the message here. What this? You see this? Here. You can write your message.
Are you there, Shine Homes? You can write the message on the chat box and I can read your message. Hello to my friend in Myanmar. Hi, good evening. Write the message in homes and I mention your name before I go to end. To all my friends in Myanmar, Thailand, and Indonesia, uh, Malaysia, Vietnam, hi to all of you guys. Thank you. Hi to Gigi Malik, Ayu Nikita, Viveroy, and then April Margarita, Ana, Arinda, Last Love, si Au, who is Ngoc Duyin from Vietnam. Also to my Shine Homes. Hi to Hein Minto. What else? I forgot the others. Shout out. Okay guys, tapos na ako. Ako yung magpapaalam na. Aba Vergara, Eileen Hirat, Turk Vlog, Chacha Kulduroy, sino, Marskills TV, sino pa ba? Dasol Vlog. Thank you sa iyong palipad. The Days of 13. Just Angel Vlog. Sansky Official. Thank you sa lahat sa inyo guys. Thank you. Ako ay magpapaalam na. See you next day. Goodbye. Good evening to all of you guys. Thank you for watching my live streaming. Bye. Good night. God bless to all.
Thank you, Aba, Eileen Hira Word, Chacha Coldoroy, Marskills TV, matulog na. Gabi na, may pasok bukas. Bye-bye!